Hello everyone! A blessed and a victorious day po sa ating lahat, mga kapamilya, saan man po tayo naroon. Nawa lahat ay nasa maayos magandang kalusugan sa mga pagkakataon ngayon. So, welcome back muli sa ating munting tahanan, Pamilya Pantay-Pantay, and please subscribe. At dahil today is holiday, kasama ko si Auntie Juicy ngayon dito. At tayo ngayon ay pupunta sa May Ramada Hotel, Abu Dhabi, downtown. Dito muna tayo magpapalipas ng 2 araw at 2 gabi. So maraming salamat muli sa aming kind and generous sponsor. Yung nag-sponsor po sa amin dati sa Holiday Inn, siya din po yung nag-sponsor sa amin dito. So thank you so much. Kaya let's go. Andito na kami ngayon sa May Ramada Hotel. Let's go, let's go. Ayan, so ito po ang ating room for 2 nights, 2 days. Supposed to be kasama ko si Ate Dolor at saka si Auntie Sabina, kaso lang hindi po sila nakalabas. Kaya kami lang ngayon dito si Auntie Juicy. Pero ako lang ang matutulog dito kasi si Auntie Juicy is sasamahan niya yung kanyang alaga doon sa kabilang kwarto. Matutulog. Kasama ko lang siya pagka daytime, pero pagka oras na ng tulugan is lilipat na po siya sa kabila. Ito naman yung mga baon namin. Mag-lunch muna tayo mga kapatid kasi 2:30 na ng hapon. So ayan, meron kaming baong tuyong-tuyo talaga, adobong tuyong-tuyo, pinatuyuan. Tanggal ang mantika. At meron po tayong, ang tawag nito, vegan longganisa. Ayan, tapos may din yan, talbos ng kamote na may baboy din. May royal bibingka from atin ito. Ayan. So, Ilocos din po yan, Royal Bibingka. Gawang Ilocano. At meron din po tayong Yema cheesecake dito. Galing din po yan sa atin ito. So, let's find out kung masarap siya or hindi. Refrigerator nila. Ayan. Ilabas pala natin tong kainin natin, mga kapatid, mamaya. Itong pansit. Yung longganisa. Ay, amoy longganisa na tong tong fridge. I-keep na natin ito para iuwi niya sa Sarja kasi hindi po siya nakakaluto ng karne ng baboy doon. Gawa ng alam nyo na, syempre. Yan. Ito 5. Oh, down? Yeah. Thank you. Miss Alin, please. Thank you. Yung Sura, restaurant ba yung Sura? Sura, good morning. 510. 510? Yes. Thank you. Let's have breakfast. Good morning. So, ayan, our first morning here at bacon, Ramada sausage, Hotel. tapos magra-rice tayo. Bababa po tayo for breakfast ulit dito sa restaurant ng hotel. Tapi din kami ko. Let's find out kung masarap po yung mga food nila. Kami lang na naman ata. No, tatis may adaduwa ang kadwata. Kan kita na barbaring na yung imas ngiti ko ada tata. Kare-kare. Isaw-isaw. Ayun. Salamat po. Paimon ko na pengin may data. Yan. Yan naman na gusto ngayon. Picture before eat. Taksi. Buwan nga rin. Sinigang na salmon. Kain.
Isaw. Tapos, paksiw na bangus. All the way from Sharjah. Is yung take out namin kasi galing kami sa may Barrio Fiesta kanina. Doon kami nag-lunch kanina sa Barrio Fiesta kasi gusto niya yung Pinoy food talaga. Kasi iba talaga kasi pagka nasa local family ka nagtatrabaho, hanap-hanapin mo yung mga Pinoy food. So ayan no, kasi marami yung kanin kaya pina-take out na lang namin yung mga natira namin kanina at saka yun, yung ano ba to kanina, yung paksiw na bangus. So ayan, iniuwi namin. Kainin namin mamaya. Ayan, so ilagay natin sila dito for later on. Pang ano na namin to. Itong kanin na to, kasya na to sa aming dalawa. Totally, marami na nga ito eh. Itong kanin na yan, marami na. Pero kailangan namin kainin kaysa naman yung may tapon, di ba? Tapos ayan oh, may mga chips dito, piatos. Ayan. Bika. Ayan na, may mga baong din siyang kape, mga tsaa. Mga kapatid, sa kanila po yan. Alam nyo kung magkano yung ganito. Tsaka may KitKat, dati na yan dito. At tsaka yan oh, laman ng ref nila. Pero ang mamahal naman, ang liliit na mga bottle. Pero ang mamahal, ayan. Vodka. London Dry Gin. Ayan. Ayan oh, may whiskey. May black label. Tapos, meron silang red wine, may white wine. Tapos, meron din silang beer. Ayan, beer. Ayan, meron din silang, ayan. So, ayan, ito sa amin na po. Ito mga kapatid, binili namin. Labas nga natin to. Ito yung mga list ng mga food na nasa refrigerator mga kapatid. Ayan, mixed cocktail peanut. Ayan. So, yung dalawa is 18 dirham yung, ano, yung price. Yung Pringles, ayan. Yung Pringles, ayan. Yung Pringles na yan, maliit. Ito yung nuts. Ayan. 18 po itong dalawa. 18 dirham itong dalawa. Tapos ito, ganito kalaki na Pringles. 18 din yung ano, 18 din yung dalawa. Ayan. So, see? Kung gaano yung presyo nila. Ayan, yung sneaker na nakalagay doon sa ano, yung sneaker na nakalagay sa ref, ayan, 18 din yung dalawa. KitKat, 18 din yung dalawang peraso. Tapos yung Coca-Cola, 18 yung isang, ano, grabe, isang can cola, 18. Yung Sprite, same din, 18. Red Bull, ayan, 30. Ang isa, yung orange juice, 18 din, ayan. Apple juice, 18 din. Yung Evian water, 24. Ayan, beer in wine. Ayan. Yung isang can na, ayan. Heineken, 30. Ayan, 30. White wine, 36. Red wine, 36. Maliit lang po yun na bottle, ha. Tapos, yung Black Label whiskey, 36. Tapos, yung Jack Daniel na whiskey is 36 din. Ayan, lahat 36 pala yung mga wine. Grabe, biruin mo yan. Dami. Check. Pero kung bibiliin mo to sa labas, mura lang, makakamura ka talaga. Makakatipid ka. Halo-halo pa tayo matakiwaran. Halo-halo sa may init na panahon. Nagdot ang tuwan.